Magandang gabi sa ating lahat mga ka-adventure. Kami ni partner Ali ay nandito na naman sa gitnang bahagi ng karagatan upang muling makipagsapalaran mga ka-adventure. Amin na namang susubukan ang aming swerte ngayong gabi. At naway sa pangalawang pagkakataon na aming pagsama ni partner Ali ay makabawi kami kasi nung unang lusong namin ay lugi. Malabo ang tubig, saka medyo magalaw ang tubig noon, ang dagat. Ngayon ay medyo mas kalmada pero may kalabuhan pa rin. Sana doon banda sa gitna ay mas malino na. Kaya amin na naman hihiligin sa inyo mga adventure na kami samahan ni partner Ali. Aming adventure ngayong gabi. At naway mabiyaan tayo ng mas maganda-gandang huli para nang sa ganun ay mas masaya ang ating pag-ahon mamaya. At kung kayo bago pa lang sa aming channel at kung sakaling maibigan mo ang nilalaman ng aming video ay inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe at like and share na rin po ang aming video at paki-hit na rin po yung notification bell para updated po kayo sa susunod pang video naming upload. At hindi na namin patatagalin mga ka-adventure dahil hindi natin alam, baka mamaya biglang lalong gumalaw yung tubig, lalong hindi tayo makahuli ng maganda-ganda. Kaya samahan na naman ninyo kami mga ka-adventure ni partner Ali. Ano naman nating makakayanan mamaya ay sabay-sabay nating masilip sa aming pag-ahon. At ang garap sa ilalim ay inyo rin pong masisilip sa aming paglusong. Kaya tara na mga ka-adventure. Balansin mo dito sa kanan ako, kaliwa. Oo. Tara na mga ka-adventure. Woo! Yari na naman. Napakalaki. Pugita. Nadali. Pugita. Pugita.
Ayos. Malapad-lapad din. Oh. Dali. Danggit. Danggit.
A few moments later. Pauwi na kami ni partner Ali mga adventure. Medyo maganda-ganda rin ang ating huli ngayong gabi. Kabawi tayo. Atin na lang silipin sabay-sabay mamaya mga adventure sa aming pagkaahon namin partner. Malapit-lapit na kami mga adventure. Dito na kami sa paradahan ng mga barko. Ayan oh. Kita nyo yung mga ilaw na yan, barko mga yan. Doon ang daungan namin. Lapit-lapit na. Kita-kit na lang mamaya mga adventure sa aming pag-ahon ni partner. Nakahon na kami ni partner Ali mga adventure. Ang huli namin ay ito na. Medyo nakabawi tayo ngayong gabi mga adventure. Pugita pa lang bawing-bawi na. May isang malaki. Ito mga 3 kilo siguro ito, isang piraso. Saka mayroon pa dito. Mas maliliit. Bali 4 na piraso ito mga adventure. Saka mga isda. Nandito na yung mga isda mga adventure. Medyo bawi naman ngayong gabi. Salamat sa biyaya ng karagatan na pinagkaloob sa ating ngayong gabi. At maraming salamat naman mga adventure sa pagsama ninyo na sa amin ni partner Ali ngayong gabi. At naman sa susunod na video ay magsama-sama tayong muli. Pero bago ko putulin ng video ngayong gabi mga adventure ay nais ko lang shoutout si Dalagiti Spiro Vlog. Maraming salamat idol sa nagtagang panonood ng aking mga video. At sa lahat po ng mga spiro na kagaya ko, ng Dalagat Rin TV, Street TV, Father and Son Fishing TV, Biri Spiro, Rafi Fishing TV, at lahat na po ng mga spiro na kagaya namin, at lahat na po ng mga matyagang nanonood at sumusubaybay ng mga video. Maraming salamat po sa inyong lahat. Shoutout po sa inyong lahat at naway sa susunod na video magsama-sama po tayo muli. At ito ko na nga po puputulin ang ating video ngayong gabi at naway nasiyahan po kayo sa aking pinasilip sa inyo na video ngayong gabi. At muli, maraming salamat po sa inyong lahat at kita-kits po sa susunod na adventure. Maraming salamat po sa inyong lahat. Maraming salamat po.